about 11 years. Um, sa ngayon, ang trabaho ko po ay assistant teacher, pero nanggaling po ako sa isang household helper. Bilang household helper, um, nanilbihan ako nanilbihan ako sa isang barini. That was uh, October 4, 2005, when I first came here. Tapos, um, meron akong alagang dalawang maliliit na bata at uh, natuto rin ako magluto ng Bahraini foods but then um, uh, it wasn't uh, it wasn't real good with my first uh, sponsor so so eventually i ran away and i sought the help of the Philippine embassy at sa totoo lang ang ating embahada handa silang tumulong um It was after 10 months when I ran away. I tried to do my best but my best wasn't good enough. So, nagranaway ako pero handa na ako noon dahil nagpaalam ako nung 5 months pa lang ako. Nagpaalam na ako dahil hindi ko kaya ang bunganga ng madam ko. Um, she's calling me names. Namumura ako sa salitang hindi ko manaiintindihan. Although mabait na ang boss ko, at hindi naman na siya pala sigaw sa akin, uh, talagang hindi ko lang nakaya ang madam ko. So, binitbit ko na lahat. Nagpaalam ako dapat na uuwi ng Pilipinas. Ang sahod ko lang noon ay eh 50 dinars, which was about 7,000. Pinakamataas na yun. So, sabi ng boss ko, idededuct niya ang two months salary para makabili ng ticket kung 150 ang ticket di kulang pa ako ng 50 dinars and it will come from his pocket so sabi ko sige po then after sabi niya kung pwede ka umuwi after school na mga bata which is july or august siguro sabi ko sige po so i continued working kahit masakit na ang masakit na sa kalooban ko i continued working and what happened was I keep taking care of the kids. And in turn, I have endeared them to me. So, parang ang hirap ng iwanan na nalalaman mo may nakadepende sa iyo na maliliit. Although you are in pain. Napakahirap. Pero one time nagdecide talaga ako na umalis na that was 10 months na nga. So, karay-karay ko ang bag ko. Lahat na yan kasi naka na ako talaga eh mayroon lang tumulong sa akin sa kalsada. Hanggang sa umik, inaanap namin ang agency ko sa Manama, hindi po namin nakita. Mayroon po sa akin tumulong na isang filipina at tinawagan ng embahada. From then on, dinala niya ako sa embahada at napakalaking tulong. Sa embahada, sa totoo lang, kain tulog ang mga ward. Napakasarap ng pakiramdam na nakatagpo ka ng sarili mong pamilya. Nandito ka sa isang bayan na it's like a wilderness, you see. Para kang para kang asong ulol, hindi mo alam kung saan ka susuot. Kahit sa ibang hayop halimbawa ako ang aso, hindi ako magtitiwala. Pero alam niyo po, dito sa Bahrain, ang mga Pinay, ang mga Pinoy nagtutulungan tulad ng tumulong sa akin at tinala ko sa embahada. Sa embahada, dumulog ka, lalapitan ka. Meron po ako naririnig na nagsasabi, hindi nakakatulong. Ako mismo ang nagpapatutuo sa kanila. Ako mismo ang sumusopla sa kanila. Ako natulungan ng embahada. Kaya I remain as uh, an epitome to other OFWs and mostly to the housemates. Huwag po kayong mag -atubili lumapit sa embahada. Huwag na huwag. Kung ano man ang problema nyo, kahit napakabigat, kahit kasalanan nyo, tumulong lang po kayo at maghintay. Maghintay lamang kasi yung iba nagmamadali eh. Masarap ang buhay sa loob ng embahada, kain tulog, tumataba. Kung ako mukang mukhang matanda noon dahil ang haba ng buhok ko, pera gupit-gupit, pera make-up, pera... Yan, katulong kay. Eh. Wera lang yun sa iba na maganda ang buhay bilang katulong, kasi ang madam nila, eh, uh, wide -thinker na So, yun. Pag ordinary bareni ang ano mo, walang gupit-gupit, walang eyebrow, walang eyeliner. Mukha akong pindangga sa totoo lang. Um, ang may babahagi ko sa kanila, sa mga housemaid yan, magtiis lang, tiis. At wala tayong lalapit ang iba kundi ang embahada. It was in, um, 2007, when my career has spiraled upwards, it was it was a breakthrough in my entire life, a, miles, a, a milestone created by just daydreaming. I was with my third family sponsor during that time, and luckily, nakatagpo ako ng pamilyang Itinuring kapamilya. they gave me a weekly day off. They allowed me to join courses: basic accounting, basic Arabic, basic IT, and even flower arrangement. In fact, I was held champion during our graduation when we graduates were asked to bring our own creation. So on that time, it was a pivotal point of my life 360 degrees nagbago ang buhay they allowed me to join toastmasters and it was also from facebook because i sometimes write my sentiments in facebook and there was um, this PBB group that read my blog uh, my, uh, something and they asked me to join the toastmasters with every meeting I attended and every project I presented, I was able to conquer glossophobia, fear of public speaking. I joined international speech contests in humorous and international speech. I competed with the other nationals in this country. And fortunately, I gained certificates and trophies. sa pamamahala ni President Duterte. Alam mo, napakasipag ng ating presidente. At ako naniniwala, although hindi ako Mindanaon, Tagaluson po ako. Napakahirap maging isang pangulo, lalo na kung ang bayan mo ay lugmok sa hirap, lugmok sa katiwalian. Napakahirap pong ibangon yan. Pero indeed, naniniwala ako, change is coming. President Duterte and I, I believe, share a common goal. I had, I had changed my career. I'm sure the president also can change the Philippines with the help of every Filipino. Wag po natin iasa sa Pangulo lamang. Tayo pong mga Pinoy, tayo po magtulong-tulong. Maging disiplinado po tayo. Yung pong uh, pagsugpo ng droga, pagsugpo ng korupsyon, at yung pagbabalasa sa mga iskalawagas. Kung maaari po sana, wag lang silang i-terminate. Kung maaari po, kung mapatunayan nila nagkasala, ikulong din po. Kung ang iba nakukulong ng dahil walang kasalanan. Bigyan po natin ng pagkakataon na lumaya naman sila at sana po itong mga polis na hindi gumagawa ng tama sila ang ipasok dyan sa kulungan, kapalit ng mga napagbintangan. Marami po. Uh, isa na po sana doon yung mga out-of-school youth. Kasi po yung iba, hindi nakatapos ng high school, nawala na sila ng confidence na magpatuloy. At uh, sana po, kasi magkakaedad na rin tulad ng anak ko, he lost his confidence also at gusto niya magtrabaho at makatulong sa akin pero bagamat hindi siya tapos ng high school hindi niya kaya sana po may programa ang pamahalaan na mabigyan sila ng trabaho ay masaya po kasi lahat po kami dito talaga lalo na yung mga kapitbahay ko mga nanay tuwang-tuwa sila si pangulo po tinaguriang siyang ama ng bayan parang yung sa isang ang isang anak na nasa malayong lugar, tapos biglang bibisita ang iyong ama. Napakasaya po. In fact, ito po, nagpa-print po kami. Nagpa-print po kami niyan. Duterte, I want to wear that sana. Pero, ito pa, meron din kaming ID. meron din kaming ID. Sa katuwaan namin dahil bibisita ang ama ng bayan. Napakasarap po. Alam niyo po si Pangulong Duterte. Dahil kami mga OFW, sagad sa, sa trabaho, nag sa pamilya. Napakasarap po. Para siya ngayong energy booster. Kumbaga Red Bull. Di ba? Energy drink. Iyan po. Kaya masayang-masaya po lahat. Lalo na yung makakilala kong housemaid din. Masaya-masaya. Kami sa eskwelahan, masayang-masaya sa pagdating niya. Sana nga po lahat makapasok, maaari lamang. Lahat, payagang makapasok. I mean, talag kasi maraming hindi nakapag-register. Sana nga po, inihiling nila magpatuloy pa ang registration online. Kasi gusto nilang makapanayam ang Pangulo. Now, I would like to express also on behalf of my friend from Mindanao, Um, she was saying na hindi pa po, wala pa po sa 50% na nakakamit ang hustisya doon. Marami pa pong mababagal, corrupt sa gobyerno. At saka yung simpak 10 pesos na lamang po na nabibili. Kaya ang krimen, madali lang gawin. Sana meron ding katulad ng dito sa Barina ID system, na isang ID lang kahit anong bilhin mo, kahit anong i-rent mo, Makikita ang identification mo at ang number mo, madali ka matrace kung gumawa ka ng kalokohan. Sana po ipa-implement yan sa Pilipinas. At isa rin po uh, ang payo sa mga gustong mga ibang bansa. Sa aking mga kababayan, hindi po madali ang isang OFW. Hindi po tayo nagpapala ng pera. Lahat po yan na kinikita natin, may kalakip yan na pagdurusa sa puso, sa emosyon, sa pagod ng kamay mo at sa pag-iisip. Kaya yung iba po, nababaliw, mm, nababaliw, nahuhomesick, ganyan ang dinanaharap. Bago po kayo mag-apply, isipin nyo po muna kung talaga bang kaya ng dibdib mo, kaya ng katawan mo, dahil hindi po natin pwedeng isisi sa gobyerno kung tayo malugmok, gawa na rin ng ating uh, sariling kagustuhan o ating katiwalayan sa sarili mismo natin kasi meron diyan na mga kababayan na nagmiminimini. Yan ang street language namin dito, minimini dito dito. sa kapit sa patalim, hindi po ganoon ang buhay OFW. Kapag kumapit ka sa patalim, masusugatan ka. Wala kang pupuntahan. Kapit po sa Diyos. Panatag po ang kalooban natin kung meron tayong Diyos sa puso natin. At isa pa po, bago kayo mag-apply, lalo na sa mga housemaid po, siguraduhin yung meron kayong adequate training sa pagluluto, sa first aid, lalo na kung bata ang mga alagaan nyo, sa pag Uh, titimpla ng dede o pagpapatulog ng bata kasi karamihan kumukuha ng mga... Alam nyo na, mga infant pa ang baby. Kailangan po, alam nyo kung paano. Dahil meron akong nakausap sa school, isa siyang housemate Napainom lang niya ng... Na, napadede niya ang bata na nakahiga. Eh, doktor po ang nanay. Nahuli siya. Kinulong siya sa isang bodega. Dahil mali ang pagpapadede niya. So, peace. Doon din po sa mga agency uh, offices, manpower offices, itrain nyo po ang ating mga kababayan. Huwag nyo po silang isuga na parang kalabaw. Na isuga nyo lang sa sa bukid. Hindi po ganun. Maging makatarungan po kayo sa pagpapadala ng mga tao dito. Meron po, I have here um, my life story. The Life Story of Adelina. Uh, I dedicate this to our president, Rodrigo Roa Duterte, because I believe we share a common goal, which, which is change. I have changed my career from housemaid to an assistant teacher. And may I be allowed to read it? To our, to our beloved president, Rodrigo R. Duterte, I would like to dedicate my story of change, an achievement of a lifetime. I believe in your courage and perseverance to uplift the lives of the Filipino people. On behalf of every Pinoy in Bahrain, we thank you so much. For, the, for your dedication for dedicating your life and time for the betterment of the philippines and its people indeed with all optimism change is coming